Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 5.4. So, paano natin ma-access yung instructions at saka yung mga gagawin sa lesson 5.4? Una, punta muna tayo dito sa ating MNHS ICF9 Google site, then drag down lang natin. Makikita natin dito yung download lessons and activities kung saan mata-download natin yung ating spreadsheets at saka yung instructions. And kapag nagawa na natin, pwede natin yung i-upload dito sa Upload Your Spreadsheets. And also, makapagsagot na rin ng additional activities. So first, let's check yung instruction para sa lesson 5.4. Download lessons and activities. And also, hanapin natin dito yung lesson 5.4. Okay, lesson 5.4. Okay, ito yung lesson 5.4, Gradebook 2. Mukhang karugtong lang siya ng lesson 4.7, Gradebook 2. So, gagamitin yata natin ulit yung lesson 4.7. Click natin yung lesson 4.4. Okay, dito sa lesson 5.4, gagamit tayo ng multiple worksheets. Magre-rename tayo ng worksheets, mag-add din tayo ng another worksheets. And ipiprint natin siya multiple worksheets. Okay? So, ito yung instructions niya. Ang sabi dito, open your existing workbook 4.7 gradebook. Okay, mamaya gagawin natin yan. And also, mag-add din tayo ng ating worksheets from Algebra 1. Babaguhin natin ito ng Algebra 1 and Algebra 2. Okay, may panibagong instruction. Siguro papaigsiin na lang natin mamaya. And also, ito yung mga kailangan nating i-type na scores. Kung kukulangin man, mag-a-add na lang tayo. And also, ito yung pinaka-final product natin. Check natin yung gawa natin na lesson 4.7. Balik tayo sa ating Excel. Hanapin lang natin dito sa ating gawa yung 4.7. Ito siya. And then, i-edit na lang natin ito. Save natin muna as lesson 5.4. Okay, save as. Lesson 5.4, and then Gradebook 2. Baguhin na lang siguro natin yung section. Grade 9 section, kunyari, mindfulness. Ayan, then click save. Okay, save. So, ito na yung ating lesson 5.4, Gradebook 2. So, una, nakita natin dito, isang sheet lang siya. So, rename lang natin yung sheet. Okay. Ito, click lang natin itong sheet. Then, click natin yung sheet 1. Rename natin siya as Algebra 1. Algebra 1. Okay. Then, click natin ulit. Then, duplicate. Makikita natin meron siyang Algebra 2. Rename lang din natin ito. Right. Rename as Algebra 2. Okay. So, ayan na, meron na tayong Algebra 1 tsaka Algebra 2. So, edit na lang natin yung ating Algebra 2. Okay? So, click natin yung Algebra 2. Click. Okay? And then, baguhin na lang natin ito, Algebra 2. Okay, check natin kung tama yung content na kailangan natin i-upload. So, i-edit pala. Pulit tayo sa ating browser. Makikita natin dito na yung content niya is hanggang 22. So, magdadagdag yata tayo. Okay? Balik tayo sa ating Excel. Dito hanggang 21 lang. So, click natin yan, fill natin, and then drag natin ng 2 beses hanggang 22. Okay? Ayan, nagkaroon tayo ng 3 James. And then, meron tayong ita-type na kailangan i-type. Babaguhin natin yung content ng Algebra 2. According dito, na meron tayong Norman, James, 14, tsaka yung scores nila is iba na yata. So, babaguhin na lang din natin siya. So, delete na lang natin itong mga pangalan, mga score, and also, itong score din dito. Delete natin ito. Okay. And also, yung effort, delete din natin. And then, pwede na tayo mag-umpisang type ng content natin.
na-type na natin siya lahat. So, check na lang natin yung mga kailangan i-check. Siguro ito ay naka-left align. Ayan. And also, ito, yung color nito is dapat naka-gray. Fill natin ito na gray. Ayan. Okay. Check din natin yung isa. Doon tayo sa Algebra 1. Medyo may mali din dito. Ito din. Check din natin ito. Naka-right align. And then also, ito is naka-gray. Fill color gray. Fill color gray. Okay. Then view natin. Medyo maliit. Ayan. Hindi natin makita yung ibang content. Okay. Ayan. So, this time, tingnan natin kung may print natin siya as 2-page or print natin yung whole worksheet. Okay, punta tayo sa menu, print, and then print tayo ng entire workbook. Okay, then print. As we can see, meron tayong 2-page na Algebra 1 and Algebra 2. So, I guess tama yung gawa natin. Dito yung kulang na content, tas dito nadagdagan siya. So, I guess tapos na tayo sa ating lesson 5.4. So, don't forget, save natin siya. Save. Ayan, ng 5.4. Then, pwede na natin to i-submit sa ating MNHS ICF9 Google site. Balik lang tayo sa ating Google site. Click natin yung upload. Then, click natin yung lesson 5.4. And then, try natin i-upload. Fill lang natin yung mga kailangan nating data. Then, add file. Select lang nyo yung 5.4. Then, click upload. And then, click submit. Machichika naman na yan ng teacher kapag na-receive nyo na. Okay, then, pwede tayo mag-answer ng ating additional activities. Balik lang tayo sa ating MNHS Google site. Click additional activities. And also, click natin yung lesson 5.4. And then, dito, click na natin yung mga important information, email address, grade and section, pangalan ninyo. Then, click next para makapagsagot na ng additional activities. So, kung meron pa kayong mga katanungan about lesson 5.4, punta lang kayo sa ating FB page. Then, click nyo lang yung topics and mga katanungan. Dito, pwede kayo mag-comment ng yung mga tanong. Then, sasagutin ko rin kayo dito. Or kung gusto niyo, pwede nyo rin ako i-chat personally sa aking messenger. So, yun lang para sa lesson 5.4. Maraming salamat sa pakikinig.